May nakita raw dalag yung ating kabsat, no? Siyempre, hagisan daw ng ating kabsat. Ayan, hagisan na yan. Ayun! Ayun, ang ganda ng hagis! Nakabukas yung dam. Ano kaya yung mahuhuli nating kabsat, no? Ayan. Grabe. Meron, idol? Ay, meron nga, meron nga. Ayan, tilapia uli. Laki tilapia. Isa. Dali ka? Yung tilapia na malaki. Yung tilapia malaki. Next time, dala na tayo ng gloves. Meron din, malaki rin, idol. Oh. Oh, wala. Na ano na yung dalag, nakaramdam.